Partner! Ay! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Umuusok na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! O ayan, nag-iisip na sila kung anong ginagawa. Oo. Sasabihin ko po sa inyo, wait lang. Naglalakad pa lang po siya papalabas. Si Nicole Ala po nangunguha po ng bulate. Bulate sa tiyan ng... Effort? sa tiyan ng security guard namin. Likas ang pagiging masunurin at masipag ng 11 taong gulang na batang si Maricel. Isang araw ay sinamahan niya ang kanyang tiyuhin para magsalok ng tubig. Habang naglalakad patungo sa balon, ay sinalubong sila ng 4 na kalalakihan na may bitbit na mga matatalas na itak. Kinuyog ng mga armadong lalaki ang kanyang tiyuhin at inutusan itong dumapa. Pilo! Dumapa ka at huwag kang papalag! Wala. Matapos padapain, ay tinaga ng isang lalaki ang leeg ng tiyuhin ni Maricel. Gulat na gulat si Maricel sa karumal-dumal na pag-atake sa kanyang tiyuhin. Sinubukan niyang tumakas, subalit naabutan siya ng mga salarin. Wag po, wag niyo po akong tatagain. Maawa na kayo sa akin. Hindi pinakinggan ng mga lalaki ang pakiusap ni Maricel. Walang awa siyang inundayan ng taga sa leeg hanggang sa mawala ng malay. Paalis na ang mga lalaki para takasan ng krimen nang muling magkamalay si Maricel. Sa pagkakataong ito ay naliligo na sa sariling dugo ang kaawa-awang si Maricel. Nagpatay-patayan si Maricel habang pinakikiramdaman ang pag-alis ng mga armadong lalaki. Nang makaalis na ang mga ito, ay nag-ipon na ng lakas si Maricel para makatayo. Subalit muli siyang nanlumo. Nang makita niyang nakalaylay na ang lasug-lasug niyang mga kamay, na labis ding napuruhan ng matatalas na itak. Ano ba naman tong Burnay na to? Very violent. Sa kabila nito ay nagsimulang maglakad si Maricel para makauwi ng bahay. Yun na marahil ang pinakamahabang paglalakbay na naranasan ng bata. Isipin mo, partner, at 11 years old. Yun na kagad yung oo, yun na experience mo. niya. Dahil sa labis na panghihina ay ilang beses siyang nadapa at nawalan ng malay. Subalit patuloy siyang lumaban. Tumakbo, naglakad, hanggang sa marating ang tahanan. Diyos ko anak, ano nangyari sa iyo? Sinong gumawa sa iyo nito? Ito ang malakas na hiyaw ng ina ni Maricel nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng anak. Binalutan si Maricel ng makapal na tuwalya bago dalhin sa ospital. Kinailangan nilang maglakad ng 4 na oras bago marating ang highway na 12 kilometers ang layo mula sa kanilang bahay. Inakala ng ina ni Maricel na hindi naaabot ng buhay ang anak sa ospital. Subalit dahil sa katatagan ng bata, ay naisalba pa ang buhay nito. Sumailalim si Maricel sa 5 oras na operasyon. Nagsagawa ang doktor ng 25 stitches sa leeg ni Maricel para maibalik ito sa normal. Sa kasamaang palad, ay hindi na naisalba pa ang mga kamay ng bata. Kinailangan na itong putulin dahil sa pinsala na natamo. Labis ang pagdadalamhati ng ina ni Maricel dahil sa sinapit ng anak. Lalo pat ipagdiriwang ng bata ang kaarawan nito kinabukasan.
Tadhana talaga, no? Hindi Mangyayari mo pag masasabi. magbo-birthday, mga nakakadagdag sa sa drama. Nag-birthday si Maricel sa ospital nang walang mga kamay. At punong-puno ng takot, dulot ng malagim na trahedya. Hindi pa dito natapos ang unos sa buhay ng bata. Matapos ang ilang linggong pananatili sa ospital, ay pinayuhan na si Maricel na umuwi. Subalit sa kanilang pag-uwi, wala na ang kanilang bahay. Nilooban ito ng mga tulisan at pagkatapos ay sinunog hanggang sa matupok ng apoy. Ba yan? Sa gitna ng sunod-sunod na trahedya, ay hindi naman pinabayaan ng Diyos ang mag-ina. Isang arsobispo at malayong kamag-anak ang tumulong sa kanila para makapagsimulang muli. Ito ang nagbayad ng gastos sa ospital at nag-asikaso sa kaso ni Maricel para mapatawan ng parusa ang mga sumalbahe sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, ay sinubukan ni Maricel na bumalik sa paaralan. Subalit hindi niya kinaya ang panunukso sa kanya ng mga kaeskwela. Dahil dito, ay minabuti ng arsobispo na ipasok si Maricel sa tahanang walang hagdan. Dito muling nabuksan ang liwanag sa buhay ng bata. Nang makita ni Maricel ang iba pang may kapansanan na mas malala pa ang kalagayan sa kanya, ay nabuo sa puso ng bata ang pag-asa. Sa tahanang walang hagdan, ay sumailalim sa therapy at counseling si Maricel. Tinuruan siya na muling makakilos ng normal sa kabila ng kapansanan. Kalaunan ay natuto pa siya ng ibang espesyal na kasanayan gaya ng pag-cross-stitch at pagpipinta. At dahil sa ipinakitang galing, ay nakakuha pa ng mga parangal si Maricel. Tinanghal siya bilang most industrious, most courteous, at best in computer sa School for Crippled Children. Dahil sa pagtsatsaga, ay matagumpay na natapos ni Maricel ang high school. Taong 2008 ay natapos niya ang isang 2-year course certificate sa Hotel and Restaurant Management. Wow. Umusbong ang interes ni Maricel sa pagluluto at baking. Sumali pa siya sa isang cake decorating contest kung saan siya ay nakakuha na naman ng gold medal for arts and crafts. Taong 2011 ay natapos ni Maricel ang kanyang formal na edukasyon sa pagiging chef at tinanghal siya bilang Chef Without Hands sa Pilipinas. Galing, no? Naging matunog ang pangalan ni Chef Maricel Apatan. Naging laman ng mga pahayagan at telebisyon ang kanyang natatanging istorya. Ito ang naging daan ng oportunidad kay Maricel para makapasok bilang isang official chef sa EDSA Shangri-La Hotel sa Maynila. Simula nito, ay si Maricel na ang siyang bumubuhay at sumusuporta sa pag-aaral ng kanyang 3 nakababatang kapatid na kasama na niyang naninirahan sa Maynila. Ang makulay na karanasan ni Maricel ang magpapatunay na laging may pag-asa sa gitna ng anumang trahedya. Subalit may kaukulang sangkap ang bawat katuparan ng pangarap. Sa kaso ni Chef Maricel Apatan, ang katatagan, kasipagan, at pananampalataya sa buhay ang siyang nakalahok sa recipe ng kanyang tagumpay. Galing naman, ah. Grabe. No words, partner. Grabe. Saludo. Oo. Alam mo, partner, kung sa ibang tao yan mangyayari, Susuko. susuko. Diba? Magrebelde.
O di naman Magrebelde kaya sa buhay, Sa buhay. magagalit sa Diyos, maiinis, hindi na magpapatuloy, yung iba pa magpapakamatay. Pero si Chef Maricel Apatan, Lumaban. ikaw na talaga yung tunay na, edi wow. Sa'yo na Ikaw yung yun linyang eh. yan. Ikaw talaga eh. Sa'yo talaga yan eh. Ikaw na. Nasa iyo na ang lahat. Sobrang Grabe, nakakabilib. Bibilib ka, no? Grabe, tayo nga tinatamad tayo mag-cross-stitch, kompleto mga daliri natin. Isipin mo, partner, mag-cross-stitch ka na wala kang hands. Paano ka magluluto? Paano ka? Diba? Tayo nga tinatamad tayo Makakagawa ng napakagandang Correct. kay katatanghaling ikaw ang Diba? pinakamagaling. Hindi man lang nagagayat ng sibuyas o nagdudurog ng bawang, partner eh. Cake decorator. Bakit? Isipin Kaganyan. mo yun. Ikaw nga utusan ka lang ng nanay mo, magayat ng sibuyas. Kaya nga, galit ka. inis na inis ka, oh. Bagut na bagut ka, may kasamang pagpadyak-padyak ng paa, tas bulong-bulong. Ano pa naman yan, kakainis na computer ako. Mag-aamoy sibuyas tuloy yung kamay ko. Nanay ko Kaya, utos kakainis naman. talaga, Ganun. no? Oh, nakakaya naman, di ba? Eto, partner, nakakabilib. Tapos kung makikita mo, partner, yung mga nagawa niya mga cakes, ang gaganda. I-google nyo po, Chef Maricel Apatan. Tapos makikita ninyo na, tama, wala siyang kamay. Kita mo sa lahat ng mga photos niya na may suot siyang toque, na masaya siya, nakangiti siya, at ang gaganda ng mga cakes na nagawa niya. Isipin mo, no, nakakabilib, nakaka-inspire mga kaibigan na ang lahat talaga ng bagay na nangyayari sa atin na may dahilan. Isipin mo Correct. siguro Ang kung hirap binigyan eh. siya ng normal na buhay, maaaring hindi rin niya na, pero syempre ayaw naman natin na mangyari sa mga Oo, sa tao yan, sino man ang para ganon, maging para successful. matuto. Oo, Kasi correct. nasabi natin dito, we experience or we have our own tragedies in life. Tama, iba-ibang level. Merong Totoo. ibang mas malalim, katulad ng kay Maricel. May kailangan iba- magbuwis ng buhay. Correct. May iba mas mababaw, pero lahat po tayo meron tayong kinakaharap na trahedya at pagsubok. Totoo yan. Nasa sa atin po yan kung paano natin siya Haharapin. paano natin siya i-handle at i-manage. Paano natin siya tatanggapin. Correct. Ito talaga, sobrang sakit na nangyari ng dagok na nangyari sa kanyang Oo, buhay. isipin mo yun. Una, nakita mong pinatay yung chewin mo sa harapan mo. Diba? Yung palang Pangalawa, very traumatic diba? na yung makakita ka ng na pinapatay sa harapan mo. At 11 years old. Pag Diba? 11 years old, ano ba dapat yung mga nakikita mo? Circus. Totoo. Mga clown. Mga makukulay na mga bagay. Mga lobo ng Dora. Di ba? Ano ba? Dapat at 11 years old, malayo tayong lahat sa ganyang klaseng karahasan. Pero nakita niya yon. Bukod pa doon, siya mismo tinaga sa leeg. Paggising niya pa, wala na siyang kamay. Ipaggamot niya, pag uwi niya naman ng bahay, nasunog pa ang bahay. Sinunog nilooban na. Diba? Sinunog pa. Grabe. Kung iisipin mo, parang, ewan ko lang partner, ang una mong tatanungin, nasa ng Diyos. Correct. Bakit? Diba? Bakit ako? Bakit ako bukod tangi? Bakit ako yung pinili? Mm-hmm. Kasi baka kung si Chris Super yun, baka nag-give up na agad. Kasi iba-iba yun eh. Totoo yan. Iba't iba tayo ng pagtanggap sa pagsubok natin diba? sa buhay. Kung sa ako yun, baka nag-give up na rin ako agad. Diba? Pero ito kasi kasi alam ng Diyos na mas scary mo. Correct. Ang talino ng Diyos no? Sabi nga nila, hindi naman magbibigay ng Diyos ng problema kung hindi mo kakayanin. Oo, kaya daw yan sa'yo binigay kasi mas scary mo daw. Oo, ganun kalakas ang paniniwala mo, ganun kalakas ang loob mo. Doon mo din maintindihan na lahat talaga may dahilan kung bakit nangyayari yung mga bagay na ito sa buhay natin. Correct. Maaaring hindi natin nagugustuhan, maaaring sobrang sakit, maninisi ka ng tao, maninisi ka ng kung sino man. Tama. Minsan hindi mo nakikilalanin ang Diyos. True. Pero pagkalipas pala ng panahon, maintindihan mo lahat. Kaya naman Diba? pala. Kaya kung ang problema mo, iniwan ka lang ng jowa mo, tapos pag tingnan ko naman yung itsura ng jowa mo, patpati na pimpulin pa. Parang feeling ko lang, problema ka naman kung, dyan. kung makaiyak ka, makahagulgol ka, parang wala ng bukas, di ba? Nakakaya naman dun sa mas matitindi yung mga pinagdadaanan ng mga problema, pero kinakaya nila. Totoo yan. Diba? Sabi nga nila, di ba, the best lessons in life are learned at our worst times. Correct ka. Totoo yan. O tanggapin natin, pag may problema tayo, isipin natin may matututunan tayo sa problemang yan. Tama. Siyempre, madaling sabihin, lalo pat wala tayo sa sitwasyon, partner. Diba? Mas mahirap gawin at mas mahirap tanggapin. Pero just be positive na there is a lesson to be learned. Correct. Kung ano man yung pinagdadaanan mong hirap at sakit ngayon. Just keep the faith, Kabisyo. Yes. Kailangan natin sa buhay yan. Correct. Thank you, Maywagang Purnay, sa isa na namang napaka-inspiring na kwento ngayong araw na ito. Sakit sa puso. Pero inspiring. Tama. Believe kami sa iyo, Maricel. Correct. Sakit sa puso, sakit sa damdamin, pero tingnan mo naman, look at you now. Correct ka. Diba? Ang dami mong na-inspire na tao ngayon. Correct. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ang mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan!
I-like lamang ng i-like, i-share ng i-share mga kabisyo. Correct. At pwede nyo basahin yung mga kwento na may wagang burnay sa inyong mga Cherry Mobile gadgets. Oo Pwede sa naman. phone, pwede sa tablet, pwede rin dun sa Alpha Series kasi pwede ka mag-log on sa www.loveradio.com.ph at pwede ka makinig via live streaming. Kasama nyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!